ito lang nagsurat na ano. So, baka magkaroon ng sa second district na pilot project about talagang ibawat klase ng Wi-Fi, internet. So, more or less, before this week, arrange na asikaso na magkawan ng mga laptop. Ang target is 1,000 laptop in pilot project. So, yan, ito nga is mga interactive board and mga pag-software, so learning na ginagawa para mas malalo ma-enhance. So, may kasama siyang software, may kasama na Wi-Fi, then target is around 60 pilot schools all over the Philippines. And at least matawan kita sa Albay na napili sa second district. And hopefully sabay naman to Tamsur and other provinces naman sa atin. Only 60 areas pala na naman. Okay, okay, any other questions? Microphone. Talap ako. Dr. kami, Coastal Lake. Kasi ba, hirap ko sila kayo bilog, kaya lang medyo susimpan. Masiring sa dole, tapos medyo masiring-drake. Tayo mo kanya mo sabi ko, so pinagulayan sa kayo sa may Barcadero, napintukan sa tupan program sa mga media. Sa mga ruksi na nakagantong na ito eh. Ano pang iliba? Subay na ako doon. So tigilin ko, digit pa talagang mayaman din eh. Si Otong si Pwede Kuswa. Direct, hindi ba ko naman? Ano technical okay no? Ito sa tupan para sa media. What is pandemic? Actually, hindi ko bitan tao. Pero, hindi talagang qualified is mo baka pwede kong mag-prefer nito. So, ano yung take doon, anytime, paabot ko siya. So, pwede kita magka-bigyan sa ilo. So, naglilita na sila. Natatakot lang si Hospital baka kumain ng kasumis na rin. So, yun po. pero, kasi instructions ng barangay man, barangay ko ang coordinator for the boss, pipili ko pala boss, di man ka nangyari ko yung 40 plus man lang eh. Pero kung dahil niya kung maano sa dole, baka pwede sa sandwich na lang ini. So, pag in-advance ko, hindi babalik pa sa kung nilabot ko ito. Joke lang. Pero baka pwede. Suya ko bisa lang nila. Every barangay. Over the weekend. Every barangay. Good afternoon po. So meeting po, may po kaya sa dole. Sinubmit na po sa kuya. So, ginawa ko yun, dinalit ko yung kulistahan. Kasi mga nasubmit na mga referral media, mga coordinators, and captains.
Kunyan, i-filter po ninyo ito, kaya madali po ang pag-filter. Kunyan po kaya, matapos pa lang, distribution po sa kaya, may programa po bagang supat, BTBT, kunyan na-filter na po ninyo sa BTBT. Kaya hindi po ito ang asa, na sa mga referral sa Boss, pwede kaya magpakilala? na din kayo nag-qualify. Boss, pwede magpakilala mo? Baka po medyo wala ko sa bigibig, hindi po sa Christian na lang kami ulit. Okay na yan. Actually, meron pang dito kaming programa. Parang sa kasi si Joshua man. Kasi say to may kahilang or whatever, or si Shakota, no? Kaya daw pala, may maganda, no? Nakulang na nakulang ko, relative, ako tayo, nakulang na nagsukuyan ng aking nila. So, siyempre, sisipan ko priority, siya ako naligri, diba? So, second, hindi ako naligri sa first class. Nasa ito, business class, yung mga pero, medyo kayang makumiral ang bilog na kapitalon na medyo, iba na kami dapat na pag-sinasagay sa hotel. Anytime na may decide to, anak, may maasahan na gamit, mananaw kami face mask for every parating na. So, face mask na encourage na igual naman so more or less we call so assistance na taba sa yung bayan kasi masaya na ako na how to para sa pagtatas. Thank you, boss. I love you. Kami pa tinimanin Diyos sa bossing, baka na po dito sa loob na baka na magdagdag pa, boss. Baka na magdagdag pa sa loob lang. Iba yan. Yung Wi-Fi, sa miskaya yun na katawan fiber. Katawan si Richard Kaya. Katawan ni kasi nag-reklamo sa mga university na kulat na sa speed na ng Wi-Fi. So, habang wala pa sure na ginagawa sa provider, itawan kami yan. So, smart campus, a combination of hardware, software na about mga e-learning, provide kayo. Like, sa university naman, kung ano ang kayo sa university, mas token. Kung paano ang pamapaknisyon na, ano kayo ng mga hardware, mga technology, para ma-digitize kay Maray, ma-transform, inspiration, involvement, kaya na kayo ng school. Ano na lang, so, paano siya nakatabangan? Tapos, may calamity, one center, ako na lang paagi. So, kung ano na nangyayari sa abroad, may garanta din isa. Sinanin sa contact tracing, kung mag-ibot sa nakatansyo, sa pag-register. Kung makaregister na kita na gabo, so madali po, kaya na, kung igwa ka COVID, monitor ka. So, technology ang sa bayan hardware and the software technology, paano kita maka-adjust sa mga recent situations, especially na mga COVID. Very important, very administration, kaya parang na very important na i-upgrade ang IT. Need to upgrade para makapagayap kita sa recent demand ng situation kami niya. Water project pa? Yes, so water project pa, na-release na so, kasi di ba na pang FLR na dito ni Celeste 2020 na dapat ito nakalaog na ang simula 2020. Pero may release na siya last week, 15% lang cash allocation. So 85%
January next year. So, basta start na kita suman, maski kulang pa ng service. I want to get an initial identified. Gusto talaga mga testing, proof of concept, bago tayo full blasting mga kasi mamaya may game na so, kasi first time yung may solar, may water pump, may like, hindi ko na yung sa abroad. So, sige. Okay, siguro po, sandali lang po, ate lang sa, siguro last question lang, kasi kanina, nasasabi naman siguro lahat ng katanungan nila yung patuloy na kami. Congress ng Pido. Last question na lang po. Sino na? Ano, relate lang so, ano mo? Usually, sa Iloilo, nag-ito sa international sa national government. Malaman, bakit rin naman hindi the asset yan. Now is the time to sell it. So, maybe 1 to 2 years, dependent that. And that's good for a commercial development. Kung ka nagiging bukod makita, so, well, tapos na yung September, so, 10 gigs, 10. So, ako sa iyo, sa nangyayari, ako pa next year. Okay, siguro totoo na ito. Last na lang talaga. Okay. Konti idol ganyan, idol at tapos ko lang sabi po, ito kung ano po mga esperahan ito, ano sa mga beneficiary po natin yung digitization from alphabet and curriculum. Actually, for digitization, yung elementary school, application na identify ano yan, yun na yung identify for the advice. For the university, cities, sorry. So, other university, may mga branches din na mag-scoping pa lang para sa next year, 2021 budget. Makalawag sila na para talagang ipatira ko na siya, ibaw na campus, smart campus. Ano nangyayari sa China, sa Shanghai, sa Beijing, tapos ita smart city. Kasi makulang na sa eskwela kayo, para kayo na bigla ko sa Makati, sa BGC, or sa environment. Parang nila kultura na araw pa lang kayo. So yeah, fiber optic, ako na hopefully sa barrier na university is hoping that Okay, pasensya lang po kayo lahat na lahat ng inyong mga katanungan, kaya lang po siya na tayo sa oras. So yung may mga kahabol po, pwede nyo i-PM ang bawat katanungan nyo at ating ibigay sa ating mga comments. Maraming salamat sa panonood.